Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Once again, this is Gfinity TV. So today mga ka-Gfinity, may bago po akong product na gustong ipakilala sa inyo. So yun ay tinatawag na si Fanola No Yellow. Okay? Fanola No Yellow. Nakikita ko po siya sa ibang mga YouTubers. So dahil hilig ko pong magkulay ng buhok, mga ka-Gfinity. So last time po 3 beses na ako nag-bleach ng buhok. And then, last Friday po, nag-try ulit ako mag-bleach. So, magkaibang klase ng bleach product yung ginamit ko. So, sa last review natin, ang ginamit ko is yung Aurora. But last Friday, ang ginamit ko na po is Wella. Blonder. Yan po. Blonder na yung ginamit ko. Yung multi-blonde. And then, last Saturday, nag-try po ulit ako ng another one. Which is yung Aurora. Pero, Wella pa rin yung oxidant niya. So, Colastone yung pangalan ng oxidant. As usual, lagi po ako 6%. And pag nagbi-bleach po ako lagi, basta nasa more or less 20 to 30 minutes lang para hindi po siya magkakaroon ng damage. And then, of course, kailangan po, kahit pa paano, mag-treatment ka talaga. So, dahil last Friday lang yun and today, Monday pa lang po tayo ngayon, ano? Kasama rin po sa deny ko or binleach ko is yung kilay ko. Kaya kung mapapansin nyo, dilaw din niya ng konti. So yun, para okay siya. Para pareho lang. 'Di ba? Ang pangit naman kasi kung blonde na blonde tayo tapos ang kilay natin may team. So, guys, itry po natin siya, no? Gusto kong gumawa ng review regarding dito. So, itry po natin yung product. So, halika na. Samahan nyo na ako sa paggamit ng product. So, again, ano po ba yung kailangan nating materials para dito? So mga ka-Gfinity, ito po ay tinatawag na purple shampoo. Ang Fanola po is made in Italy. Pero sa nakita ko kasi, nakakapagtanggal po talaga siya ng yellow hair color. So tingnan po natin. Although after ko mag-bleach, nag-try na ako ng isang beses, pero shinampo ko lang siya talaga. Hindi ko siya ibinabad. So today, ang topic po natin or content po ng video na ito, i-stay ko po siya ng 5 minutes nang hindi basa yung buhok ko. Na-dry lang siya, tapos ilalagay ko yung mismong purple. Kasi, ano siya eh, purple talaga siya eh, no? Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano itsura niya. So, tara na! So, ngayon po, ang dapat na natin i-prepare is, yung clip. So, ngayon, nakalagay na yung clip sa buhok ko, tinali ko na siya. So, kailangan i-section nyo yung buhok nyo, mga ka-Gfinity. So, lagi naman yun, nandito sa videos ko. So, ito yung kailangan natin, clip. Kung marami kayong clips, or kung saan kayo mas komportable. So, ito yung gloves. Suot ko na yung gloves. Pwede namang optional to, no? Kasi, actually, kumukulay siya sa kuko. Naiiwan yung color niya. Nag-stain siya. Siguro kasi nga, may vegan ito eh. So, basta dye nga siya, dye. So, purple nga. So, yan, as you can see, talagang, ayan. Kulay purple siya. Yan, purple talaga siya. Okay naman din yung amoy niya. Okay siya, no? So, itatry ko siya ng dry yung hair, and then directly natin siyang ilagay sa buhok. So, itry natin yun. Kasi may nakikita ako na nilalagay nila yung purple shampoo ng dry yung buhok. So, let's see, no, kung anong magiging epekto sa akin ito. Kasi last time, nag-try ako na lagi kong isinashampoo mismo yung purple shampoo na agad. Yung tipong basa pa. Dapat ganyan siya, no? And then, ikulay mo lang siya ng ikulay. Ay, may ipatong. Ikulay ng ikulay. Sorry naman. Hindi, ayun. So, ganito po yung gagawin ko. Lagyan natin lahat. And then, tingnan natin kung matatanggal talaga yung pagka-yellow talaga ng buhok. Ano? Kasi gusto kong ma-achieve yung platinum eh, na parang icy, silver, parang gray. Tingnan natin. Kasi sa iba, it takes like how many times daw na nagsha-shampoo pa sila. Ilang beses sila nagsha-shampoo talaga ng buhok nila. Pero ako this time, gusto ko siya i-try ng dry yung buhok ko. Try natin siya ng dry. Tapos ang sabi, limit for 5 minutes. Tingnan lang natin. Nakaka-stain tong color na to. So, yan. Hindi ko kasi masyadong nakita yung likod ko, pero sige.
Halos lahat ng portion, try natin lagyan. Basta nilagay ko na lang siya sa kamay ko, tapos pinahid ko na lang siya. Siyempre, yung ilalim, hindi pa masyadong nalalagyan. Pero ang sabi nila, may mag-i-stain daw na color purple sa buhok mo pag tinagalan mo siya. Like, 15 minutes or so. Pero sa akin, it doesn't matter. Wala namang sa akin problema kung tumagal siya ng ganun. I mean, magkaroon ng stain ng purple. Kasi, eventually, matatanggal naman din siya ng mga ka-Gfinity. Matatanggal at matatanggal din siya. So, medyo madami-dami yung kailangan kong gamitin na purple shampoo. Yan. Tingnan talaga natin kung mas effective yung pagiging silver, ni gray silver na color. Dahil hindi ko nakikita masyado yung mga nilalagyan ko. So, lagay lang tayo ng lagay. Total, malaki naman to. So, yun. Medyo makala to, no, mga ka-Gfinity. So, sinasabi nila, one of, ano ba yung mga nagiging effect is, nagda-dry daw yung buhok. So, tingnan natin to. Kasi yung mga yun, ka-Gfinities, like ko sinasabi sa inyo na, pag magkukulay kayo ng buhok nyo, dapat alam niyo yung ginagawa ninyo. Kasi nga, sabi ko nga, napaka-delikado nun, ano? Napaka-delikado. Yan, may naiwan po sa akin. Pero mabilis naman siyang matanggal. Sa kuko lang talaga siya nag-i-stain. Maarte lang ako. Kaya, naglagay ako ng gloves. So, ayan, gaya niyan. Dinikit na siya dito. Pero madali naman siyang mapunasan. Ayan, natatanggal naman siya agad. So, lagpas na yung 5 minutes sa akin. Ito-try ko na siyang tingnan, ano? So, hugasan na natin to. So, ayan, kung makikita nyo, super blue talaga, no? Purple siya na parang blue actually. So, tingnan natin. After nito, sa ako gagawa na review ko anong kadalabasan ng ating Fanola No Yellow. Pero nag-order din po ako ng Fanola No Orange. So, kasi sa mga nakikita ko, no, kahit sa mga sa US professionals na hairstylist, ano, nakita ko sa YouTube nila, mga ka-Gfinity, pagkatapos i-blend yung buhok, ang ginagamit nilang pang tone down ng brassy hair or ng yellow color is blue shampoo or purple shampoo. So, tingnan natin kung ano magiging effect nito sa akin. So, gasa ko muna siya, then saka tayo gumawa ng review kung anong nangyari sa buhok ko. Okay, hi guys. So, ito na. Sinampoo ko lang siya one time, diba? So, yun na yun. And then, nilagyan ko din siya ng conditioner para hindi naman masyadong dry. Para malambot yung buhok. So, mga ka-Gfinity, as you can see, nawala ng konti yung pagka sobrang dilaw niya, no? Ay, yung babang part, kasi actually hindi ko na maalala eh. Dahil, itong part na to, ito yung bagong tubo eh, plus yung nandito. Kaya, ang hirap habulin. So, tingnan natin. Natin siyang i-blower. Tapos after nun, ipapakita ko sa inyo yung naging effect niya sa akin. So, sa lightning, tignan nyo, ganito, may pagka, siguro may tone na ng gray, pero hindi talaga siya yung gray na sinasabi natin. Na sinasabi nila na kapag binabad mo siya, magiging gray siya. So, as far as I can see, hindi naman naging ganun yung kinalabasan. Hindi ko alam kung dahil ba kulang pa yung nandito or kailangan super whiter yung kailangan. So, ganun. Hindi ko alam. Pero yung nakikita nyo na color is nawala na yung mga uneven yellows na tone. Pero yung pagka-orange, nandoon pa rin. So, by siguro sa 23rd ng December, darating naman yung no orange. So, yun naman yung gagawa natin ng review. Itatry ko rin yan sa buhok ko. So, for now, wala na yung sinasabing yellow tones talaga na sobra. Yung sa ibabaw naman, sa tingin ko pumantay naman na dun siya. So, itatry ko to, and then babalik ako sa inyo, guys. Okay, so i-rate natin siya. Ito na, na-dry ko na yung buhok ko. So, sabi ko nga, para hindi siya ganun magngarag-ngarag or madamage, lagyan nyo ng maraming oil yung buhok nyo. Tapos, as much as possible, mag-treatment. So,
Ayan, ang ganda. Super love ko yung naging effect niya. So, naka-LED tayo. Sa ilaw, ganyan yung kulay. Pag malayuan, puti na talaga yung dito sa baba. Pero yung sa top part, dilaw pa rin. Siguro, mga ilang shampoo pa yung kailangan natin. So, nakakapangalawang shampoo pa lang ako, no? So, una yung last time, last Saturday. Tapos ngayon, Monday. So, yun nga, sabi ko nga, by 23, darating yung in-order kong no orange naman. Yun naman yung next na itatry natin kung ano naman yung effect nun sa akin. So, tingnan natin. Pero hindi nga yung sinasabi na parang isang bagsakan, gray agad. So, nakapuputi lang siya ng buhok. Tingin ko yun yung effect niya. Okay, mga ka-Gfinities, para sa akin, kung bibigyan ko to ng score, abot siguro to ng almost mga 8. 8 to 10. Siguro, nasa 8 yung score ko. Kasi nga, para sa akin, nakuha naman talagang matanggal yung yellow niya, no? Except dun sa brassy color. Siguro, kapag sinampuan pa ba natin to ng almost mga parang 5 times siguro, baka talagang lahat siguro puti na. So, overall, wala akong masasabi. Satisfied ako. May ire-recommend ko sa inyo to. So, sa mga gustong mag-achieve ng blonde na parang icy look nga na sinasabi. So, yun. Okay siya. Okay na okay siya. Approve siya para sa akin. So, guys, please like, share, and subscribe kung may natutunan po tayo ngayong araw na to. And huwag po kayong mahiyang mag-comment sa baba para kung meron po kayong ibang questions at gusto na itanong sa akin, huwag po kayong mahiyang mag-direct na mag-comment na dyan. So, maaari din niyo po ako senda ng message. So, meron po akong Facebook. Yun po ay Injihan. Pwede niyo po ako i-add doon. So, yun lang po. Once again, this is Jupinity TV. Goodbye!